Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS Edtech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Isang magandang araw sa ating lahat. Ako ang inyong makakasama para sa ating Math Remediation program. Kaya kung kayo ay mag-aaral ng grade 1 to grade 3 na gustong maging advanced sa ating session, ay maaari po kayo sa ating gawain ngayon. Kung kayo man ay nasa grade 4 o grade 5, ito ay napapanahon sapagkat yan ang inyong unang paksa sa week 1 session para sa math. Kung kayo naman ay nasa grade 6, ito ay maaaring magamit ninyo bilang pagbabalik-aral. Kaya sa ating mga mag-aaral, siguraduhin hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen kasama na ang inyong papel o kwaderno at ating babalikan ang ating tinalakay sa ating Math Remediation program tungkol sa area. Kapag sinabi nating area mga bata, ay narito na ang ilan sa ating mga pinag-aralan at atin itong babalikan. Maaari nyo kopyahin ang formulang ito sa inyong kwaderno. Importanteng memorize natin ito. Ang square ay may A equals S squared, kung saan ang S ay nangangahulugang side. Ang rectangle ay may formula na A is equals to length, yun ay ang L, times width, na atin na rin natalakay. Triangle, A is equals to 1/2 times B H or B times H. B means base, H is the height. For the parallelogram, our formula is A equals B times H or base times height. Para sa ating trapezoid, ang ating formula naman ay A is equals to B1 plus B2 divided by 2 times H or the height. At pag tinukoy naman natin ang circle, depende kung ano ang binigay ng inyong teacher. Kung yan ba ay radius, ibig sabihin yung kalahati lamang, yan ay radius. Kaya naman ang formula ay A is equals to pi r squared. Pero kung buo ang naibigay, gagamitin natin ang diameter para sa A is equals to pi d. Ngayon, na inilista na natin ang lahat ng mga ito, ating ngayong balikan ang ating mga ginawa sa nakaraan nating mga math remediation program, lalo na pag tinukoy natin ang area. Ready? Let's solve now. Balikan natin ang tungkol sa square. Nais kong gumuhit kayo mga bata ng isang square at lalagyan natin to ng sukat. For example, ang sukat ng ating square na ilalagay ay
5 meters. Everybody, follow me. Let's use the formula. A is equals to S squared. Put this equal sign. Ano ang sides niya? Tama, 5. Ibig sabihin lahat kasi na ito, lahat ng sulok na yan ay 5 meters. So we put 5 and put the squared. Ibig sabihin ito mga bata na 5 squared, i-multiply natin ng 2 beses ang kanyang sarili. So 5 times 5 is equals to 25 meters. And we put squared. Pareho pa tayo ng naging sagot mga bata? Kung opo, hit like or heart. Remember, if we are looking for the square, ang importanteng gagawin natin ay ilagay ang formula which is A is equals to S squared. Kaya kay Akisha Ariola na ang sagot ay 25 meters squared. Ganun din kay Faith Tekling. Ayan. At kay Christopher Elorim. Very good. Let's have another item para sa square. Ready mga bata? Let's draw another square. At ang ating ilalagay naman ay 8 centimeters. Let's solve for it. 8 centimeters. So we'll always begin by writing down the formula. A is equals to S squared. Ilagay ang value para sa side. That's 8. 8 squared. Pareho ba tayo ng ginagawa? Magaling. Let's multiply it. 8 times 8. What is 8 times 8? According to Akisha Ariola, 64 centimeters squared. Magaling. Mga bata, importante kapag nagsasolve tayo ng area, write down the correct answer base sa iyong nasolve, kopyahin kung ano ang kanyang label, and we should always have this squared term. Our answer, 64 centimeters squared. Kaya kay Jonah, Sir Duar, ganun din kay Shaima Gablines, very good. Binabati ko kayo dahil naalala niyo pa ang ating tinalakay tungkol sa square. We move on to the next one, rectangle. O di ba na, nakuha ninyo kasi ang ginawa natin ng mga nakaraang pagkikita, inuna na natin itong tinalakay para sa inyong week 1 session para sa 4th quarter, sisiw na lang. Okay, let's have this one. A rectangle. Sabi natin, ang formula ng isang rectangle ay A is equals to length times width. Yung length, ito po yun. For example, our length is 5 meters. Ang length na ito ay ganun din kung nakalagay siya sa taas. Pareho lang sila ng haba. Next, for this side, we have 3 meters. Now, let's solve this one. A is equals to length times width. What is the length? 5 times what is the width? Correct. It's 3. Let's multiply. 5 times 3, we get 15. Therefore, our answer is 15 meters squared. Pareho ba tayo ng naging sagot para sa pagsasolve ng area? Kung opo, binabati ko kayo. Kaya kay Akisha Ariola, ganun din kay Faith Tekling, ayan, tama po ang inyong mga naging kasagutan. Let's have another one, okay? Ito naman yung aking rectangle. Naging patayo na, okay? For example, I have here 71 centimeters and this is 2 centimeters. Let's solve it now. Let's begin by writing down the formula. A is equals to length times width. What is the length? O mga bata, ano ang length? Tignan maigi hindi ito ang length. Ang length natin nandito na. Okay? Kasi naging tumayo na yung ating rectangle. So our length is 71. Multiply it with the width which is 2. So let's multiply 71 times 2. 2 times 1 is 2. 2 times 7 is
14. Therefore, our final answer is 142 centimeters squared. Pareho ba tayo ng sagot? Nakita ko ang sagot ni Jerlyn Patdu, ganon din kay Akisha Ariola, at kay Christopher Elorim. Ayan, tama po. Kung sagot ninyo ay walang label, nilagay nyo lang ay 142, we will consider that as somehow correct or somehow pwede na pagbigyan. Pero kinakailangan nga, lagyan natin to ng label. Remember, it is important to put a label and put the square. Kasi kapag nakulangan yan, ano yan? Hindi na siya magiging area kasi pwedeng, ay, kulang ang sagot. So we need to always indicate the label. Okay? Naintindihan ba yung mga bata? Kaya kay Gallagher Aguila, Kevin Pastor na nakukuha din ng tamang sagot, very good. Now, let's combine this concept. Meron tayong square at meron tayong rectangle. This is your challenge number 1. O, di ba ngayon pa lang ako nagpa-challenge? Okay. Let's draw this one. Look at my illustration. Mga bata, this is 3 centimeters. Clear? This is 10 centimeters. Next, we have here 5 centimeters. Kapag nakakita tayo ng ganitong illustration, let's always remember the concept about square and rectangle. Kapag tinignan natin to at hinati natin, lalabas ang konsepto na meron tayong square at meron tayong rectangle. Again, this is your square and this is your rectangle. Tutor Mark, paano lumabas yung square? Ano ginawa mo? Uulitin ko. Lalagyan ko ng linya, putol-putol. At lumalabas na meron akong square at meron akong rectangle. Now, let's solve the area of this one. Let's begin with the first one. A is equals to S squared because that's the formula for the square. Equals, what's the side? It's 3. Lagay natin ang 3 squared. 3 times 3 is equals to, ano ang 3 times 3? Correct, we have 9. 9 centimeters squared. We got now the area of this portion. Now we move on to the area of this one. This is a rectangle. Therefore, isulat natin mga bata ang formula naman ng square. A is equals to length times width. What is our length? Tignan. 10 is our length. 10 times, what's our width? Pag tinignan natin ang width, that's 5. What is 10 times 5? Correct, that's 50. 50 centimeters squared. To get the total area of this illustration, we need to combine or add the area of the square and the rectangle. Let's add it. Our total area will be 9 centimeters squared plus 50 centimeters squared. And when we add 9 plus 50, we will get 59 centimeters squared. Pareho ba tayo ng naging sagot mga bata? Kung opo, hit like or heart. Kaya kay Faith Tekling, ganon din kay Shamia Gabalines, Akisha Ariola, Fiona Ariola, Nicolay Badulid, Zara May Saet, and Gallagher Aguila, binabati ko kayo dahil naalala nyo pa ang ating talakayan. Tandaan, kinakailangan lamang ninyong lagyan ito ng mga broken lines para makita natin ang illustration kung yan ba ay may pagkakahati. Square, rectangle. And to get the total area of this kind of illustration, add your answers just like this. And you will get the correct answer. Kaya ganun din kay Joanne Liboon at kay Jerlyn Patdu. Pinabati ko kayo. We move on to our next activity. Nabalikan na natin ang lesson tungkol sa square at sa rectangle at
ang combination ng mga figures na ito. Let's go back kung naalala nyo pa ang area para sa isang triangle. For example, this is 13 meters. Ano ang tawag natin sa pinakapaa ng triangle? Correct. We call that one as the base. Sabihin nyo nga, base. Magaling. Ngayon, makakakita tayo ng parang broken na lines dito. Ang tawag natin dito ay height, yung kanyang taas. For example, the height is 5 meters. So, in order for us to solve this one, we need to write down the formula of the triangle. Remember the formula. A is equals to 1/2 times BH or B times height. By default, copy 1/2 kasi yun ang kanyang formula, kalahati. After that, let's multiply it with the base. Ano ang kanyang base? Yung paa ng triangle. Correct, it's 13. Multiply it with the height, which is 5. Now, let's multiply first 13 and 5. 13 times 5. 5 times 3 is equals to 15. Carry 1. 5 times 1 is 5 plus 1. Anong sagot? Magaling. 65. Now, we need to write down 65 here. 1/2 times 65. Tutor Mike, paano yan? Imumultiply natin sa fraction form yung 65. Ang sagot po ay opo. Ang mangyayari dyan, i-multiply ninyo ng diretso. 1 times 65 is 65. Paano ulit? 1 times 65. Kung ano man ang numero dito, diretso nyong i-multiply. 1 times 65 is 65 over 2. Pinag-aralan na natin noon na ang fraction na ito o fraction bar ay nangangahulugan ng pagdi-divide. So, let's divide now. 65 divided by 2. 6 divided by 2 is 3. 3 times 2 is 6. 6 minus 6, you get 0. Bring down 5. Dapat na-master nyo na yung pagdi-divide. 5 divided by 2 is 2. 2 times 2 is 4. 5 minus 4 is 1. But we will not stop. Put a decimal point dahil magiging decimal number na ang ating sagot. Add a 0, bring down 0. 10 divided by 2, the answer is 5. Oh, pareho ba tayo ng naging sagot? 5 times 2 is 10. 10 minus 10 will get 0. The final answer will be 32.5 meters squared. Do we have the same answer? Kung opo, hit like or heart. Remember, hindi pwedeng maging 32.1 ang ating sagot. 32.1 hindi po. Dapat po ay 32.5. Bakit po? Kasi po, pag nagdagdag tayo ng 0, magbi-bring down siya. So our new number is 10. Okay? So the answer is 10, i-divide pa natin sa 2, you get 5. 5 times 2 is 10. So the final answer is 32.5. Yun ang kalahati ng 65. So sa sumagot nito, kagaya po ni Jerlyn Patdu, Jonas Serduar, Shamia Gablines, magaling dahil tama po ang inyong naging kasagutan. Sana ay naalala ninyo kung paano sinusolve ang tungkol sa triangle. Remember, the formula is A is equals to 1/2 times BH or the base times height. Now, we move on. Lipat tayo doon sa paksa ng parallelogram. Okay? Sabi natin, importante talaga na ma-memorize natin ang formula para tayo ay makakapag-solve nito. So, let's have it. Okay, ready? Drawing ako ng parallelogram. Yung lapad niya, ang tinatawag pa rin natin na base.
kagaya sa triangle, merong base din ang ating parallelogram. Kapag nakakita kayo ng ganitong broken na line, yan naman ang tinatawag natin na height. Again, anong tawag natin dito sa baba? Base. Anong tawag natin dito sa nakatayo? Height. Now let's give the numbers. For example, our base here is 11 meters. And then our height here is 7 meters. Everybody, join me. Write down the formula. A is equals to B or base times height. Let's substitute. What's the base? 11. Write it down. 11 times, what's the height? Correct, that's 7. 11 times 7, so 11 times 7. 7 times 1 is 7. 7 times 1 is 7. So our final answer is 77. 77 meters squared. Do we have the same answer for our parallelogram? Tignan nga natin. According kay Akisha Ariola, Kat Pacaldo, Fiona Ariola, and Gina Versales, yes, they got it with 77 meters squared. Do not forget to write down the formula and also the label. Importanteng ma-memorize natin yon. Isa pang item para sa parallelogram. Remember, yung lapag ang tinatawag natin na base at yung linya na broken na patayo rito ang tinatawag natin na height. For example, our digit here is 2.2 centimeters. Our base is 2.2 centimeters. And our height is 2 centimeters. Now, let's solve it. Start writing down the formula. A is equals to base times height, or B times H. What's our base? Correct. Our base is 2.2. Multiply it with the height, which is 2. 2.2 times 2. Let's solve it. 2 times 2, 4. 2 times 2, 4. Let's count the number of decimal places. 1. Therefore, our final answer is 4.4 centimeters squared. The units of measurement should be indicated. Write down the label with a square. Kaya kay Jerly Patdu, Fiona Ariola, ganun din kay Akisha Ariola at kay Iverson S. Kosura, ayan, grade 2 daw po siya, okay lang yan. Pwede kayong makapag-advance, so masasabayan po ninyo to. Pero yung Monday session natin ay meant for grade 1, grade 2, and grade 3. So ito, pwede kayong makapag-advance. But this time, we have for grade 4 and grade 5. Kaya, kay Daisy Jewel Magbanwa, na ganito rin ang ating ang sagot, binabati ko kayo. Now, we move on to the next one. Let's erase this. O diba, ang saya kasi naaral na natin siya before at ngayon, ina-apply natin lahat ng ito. Let's have another quadrilateral. This time, we have a trapezoid. Remember the formula for a trapezoid, it's quite long. A is equals to B1, meaning the first base, plus B2, meaning the second one, divided by 2, multiply it with the height. Again, the formula is B1 plus B2 divided by 2 times H. How should it be illustrated? Let's draw a trapezoid. B1 is always on top, B2 yung nasa baba. For example, our first base is 3, and our next base is 5. Clear? Next, if I put something like here na nakalagay na pababa at aking inilagay na ito ay 2, kaya pa ba natin yung isolve? The answer is yes. Let's solve it. And look, this time, I didn't indicate any units of measurement.
tignan natin kung ano ang magiging sagot natin. Ready? Let's solve it. A is equals to base 1 plus base 2 divided by 2 times h. Ano ang B1? Ang sabi ko kanina, yon ay ang number sa taas. 3. Let's put it. 3 plus, what's our B2? Yung number sa baba. 5 divided by 2. Tutor Mark, saan ang galing yung 2? Eh, yun yung formula niya eh. By default, we copy that. After that, times, what's the height? Yung patayong linya. That's 2. Now, let's solve. 3 plus 5 is 8 divided by 2 times 2. Let's divide first. What is 8 divided by 2? 8, i-divide mo daw sa 2. 8 divided by 2 is 4 because when you multiply 2 times 4, you get 8. 8 minus 8 is 0. The answer here is 4. Bring here times 2. 4 times 2 is equals to 8. Tutor Mark, pwede bang 8 squared? Hindi. Alam niyo ba mga bata, na kapag hindi naglagay ng any information si teacher para sa label, ang gagawin natin, ilalagay natin ang salitang units. 8 units squared. O pwede ng UN lang. 8 units squared. Nakuha ba? Ayan. So, pwede nating gawin na ganito ang ating sagot. So, 8 units squared. Tutor Mark, saan ang galing yung units? Wala namang nakalagay na units. Uulitin ko, kapag hindi nakapaglagay ng anything na label, unit ang ating gagamitin. Okay? So, we have 8 UN or units squared. Ganon ang paraan. So, take note mga bata, kung sakaling hindi kayo makakakita ng any information, ganon ang kaparaanan. So, it's always constant practice. For the trapezoid, we have the formula base 1 plus base 2 divided by 2 times the height. Base 1 is always on top. Base 2 is the one which is sa ilalim, bottom part. Add them, then divide. Then multiply it with the height. 8 units squared din ba ang inyong sagot? Kung opo, binabati ko si Ans Melchor, Emily Shoko, dahil nakuha nila ang tamang kasagutan, ganun din kay Shaima Gablines. So, good morning sa inyo at sana ay naintindihan ninyo ang konseptong ito. We move on to the last part, which is the circle. O diba ang dahil yung mga bata? The lesson for circle is for grade 5. So yung mga unang na-discuss ko kanina, the triangles and all the quadrilaterals are the lessons for grade 4. For grade 5, your lesson is all about the circle. Importanteng alam natin mga bata, tandaan, ang tawag dito, radius. Kapag ganyan ang example ng inyong teacher, radius ang gagamitin, which is A is equals to pi r squared. Yan ang formula. Kung ang ating ginagamit naman at nagbigay ng example si teacher at buo ang ating linya rito, that is a diameter. And if it is a diameter, our formula should be A is equals to pi d. And as default number, remember that when we talk about pi, approximately the number is 3.14. Naalala nyo ba yung mga bata sa ating review last time? Kung opo, let's solve an item for a circle which has a radius and a diameter. Ready? For our circle, look for this area if I gave you 2 meters. Again, our radius is 2 meters. Let's solve. Let's begin with the formula. A is equals to pi r squared. What's the value of pi?
Correct, that's 3.14. Multiply it with the radius. What is the radius? Correct, 2. Write down 2 with the square. Next, let's multiply it. 3.14 times 2 times 2, because 2 times 2 is meant for this one, the 2 squared. Now, let's multiply this part, or the 2 squared. 3.14 times, what's 2 times 2? Correct, that's 4. Then we can now multiply it. 3.14 times 4. 4 times 4 is equals to 16. Carry 1. 4 times 1 is 4, plus 1, you get 5. 4 times 3 is 12. Then let's count the number of decimal places. 1, 2, 1, 2. Therefore, our final answer is 12.56 meters squared. Did you get it right, mga bata? Kung opo, hit like or heart. Kaya kay Akisha Ariola, Pau Flores, Fiona Ariola, at ganun din kay Jerlyn, Pat Du, binabati ko kayo sapagkat alam na ninyo kung paano isolve ang area ng circle. Look at this one. It's a radius. Kaya ang ginagamit natin na formula ay A is equals to pi r squared. Kaya kay Emily Shoko, ganun din kay Janela Culano at Shaima Gablines at Valerine Afalia, tama po ang ating sagot. But please take note, write down the correct label. Moving on, let's erase this part. Kunwari naman ang ginawa ng teacher nyo ay circle ulit. Pero diameter ang kanyang ginawa. And our digit now is 4 meters. Let's solve it. Mga bata, tignan maigi. Diameter. Kung diameter, then let's solve it using the area of utilizing the diameter. A is equals to pi d. What is the value of pi? Approximately, it's 3.14. Multiply it with diameter, which is 4. Let's multiply it. 3.14 times 4. 4 times 4 is 16, carry 1. 4 times 1 is 4 plus 1. Correct, you get 5. 3 times 4, you get 12. Shoot, parang umulit lang. Oo nga. Let's count the number of decimal places. 1, 2, you get 12.56 meters squared. Bakit pareho na naman yung ating sagot? Look at this concept. Ang radius ay kalahati ng diameter. Ibig sabihin kung area ng buong circle ang ating hinahanap, pareho lang ang lalabas sa sagot na 12.56 meters. Dahil kapag diameter ang binigay ng teacher nyo, makukuha nyo yung area ng buong circle dahil 12.56. Kung kinalahati naman ng teacher ninyo yung diameter naging 2, syempre, dodoble mo siya para makuha mo yung kabuuan ng circle. Nakuha ba? That is the concept why a diameter and radius were linked together. Linked talaga sila dahil para makuha natin ang area ito, alam dapat natin na ang buo na linya ay diameter. Kalahatiin mo, radius. But again, the answer will be the same. I hope sa ating pong ginawa sa araw na ito ay naintindihan ninyo ang konseptong ito. These things is all about the area. However, for our grade 5 learners, another lesson is meant for the circle, which is what we call as the circumference na ginawa na rin natin nung nakaraang pagkikita. So to our grade 4 learners na nanonood, pwede na itong additional review o additional material sa inyo, ganun din sa ating mga gustong maging advanced sa kanilang lesson mula sa grade 1, grade 2, at grade 3. Let's listen about it. Okay? Erase. Pag tinukoy natin ang circumference, mga bata, parang yung perimeter na tinatawag natin nung nakaraang lesson. Okay? So, how to do it? Circumference has a formula of C is equals to pi d. Meaning, diameter ang ating hinahanap. Nakuha?
ano ang ginagamit natin na para makuha ang circumference? Naalala niyo ba yun, mga bata? Ano ang formula natin para sa circumference? Tama ba ang ginawa natin na C is equals to pi d? Tama o mali? Magaling! Hindi ito ang ating formula dahil ang formulang ito na C is equals to pi d ay para sa isang area. Kaya, pag tinukoy natin ang circumference, importante na ang ating pagko-compute nito ay alam natin kung ano ang konsepto ng area at saka ng circumference. Ang circumference ay yung pinakalapad lang niya. Pero pag tinukoy natin ang area, yun po ay ang kanyang kabuuan. Nakuha po ba yon? At dahil dyan, sa ating mga learners sa grade 5, kung nais ninyong makita yung reference natin for the circumference, yan po ay nasa previous natin na ETUlay na pwede po ninyong magamit as a lesson. Okay? At makikita nyo rin po doon na ganun lang po ang konsepto kung paano natin isosolve ang isang circumference. For this session, we have all about the area of a square, rectangle, triangle, parallelogram, trapezoid, and for a circle. Hindi pareho ang formula ng area at circumference pag tinukoy natin ang circumference. Okay? Nakuha ba mga bata? So with this one, sana ay naintindihan natin na ang radius ay kalahati. Ang diameter ay ang kabuuan. Sana ay marami kayong natutunan sa ating ginawa sa araw na ito. Magkikita-kita tayo sa Friday, a continuation of our lesson. Ituturo ko ang circumference plus a grade 6 lesson na tungkol naman sa volume. Kaya sa ating mga mag-aaral sa grade 1, grade 2, grade 3 at grade 4 hanggang grade 5 na gustong maging advanced sobra sa kanilang lesson, you can have our Friday session. Muli, ako si Tutor Mark at maraming salamat sa pakikinig at pag-join sa ating Math Remediation program. Kita-kits tayo sa Friday. Time na. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!